For you? Skeleton makeup. Mom, who's... Hi guys, good afternoon. I'm not sure yet. Good afternoon. Today is Monday, October 30. Is it 30 today? Yeah. Yeah, October 30. That's you can have that one. Put tomatoes as salami, eggs. I can also have one there. Yeah, here. Alis tayo. May ano si Holly, may... Is that the one? Baba, this one. This is Yeah, this one. Mayroon siyang dance. Then, magsha-shopping tayo for Halloween. Kasi bukas, Halloween na. Kailangan natin ng lollies. No, we don't need scary stuff. I'm just gonna buy... Pardon? Just gonna buy lollies. Ayan. Meron si Sak nahanap 2-3 years ago. Yeah, that's alright. Yeah. I've never wore this yet. Yes, you did. Oh, yes, I did. Once, Halloween. Only one. Oh, yeah. 3 years ago. 3 years ago. And kanina, ngayon pala tayo nag-start mag-vlog. And kanina, gumawa ko ng preps. How is it? Yeah. Good? Oh, this one's Huh? Yeah. Ito yung merienda nila. Who's that one made? For Holly. Does Manager get to it? Yeah, you can just make your own, huh? Yeah, you can wear that one. And gumawa ko ng savory for John. And ito yung extra. Meron siyang salami, eggs, yung sunny side up eggs, and cheese. And nagustuhan ni John. And you like it, yeah? Huh? No. I don't know. Ayan yung mga iba niya pang ano. Halloween costume. Pero pinamigay ko na. Dinagay ko na yun sa ano. I wore this off. No, just wear the other one. That one is better than that Oh, one. I just wear these pants. Yeah, and that one. And this mask? No. No, because you already have cover on your face. Kasi yung iba pinamigay ko na. Or no, dinonate ko na Yeah, pa. because Halloween's tomorrow. Maybe I can wear that one. No, actually. And ang lamig ngayon, naka-jumper ako and coat. And it's Halloween tomorrow. Okay, hurry up because we have to... Hurry up because your dance is 3:45. 3:20 na. Hala. Hurry up. Put your jumper. Yeah. Ayaw ni Kuya mag-dress up. Okay, come on. Hey, no, you want to wear this? How about that one daw? What's that, Han? What's that one? Mushy's bed. Mushy's bed. You made it at school? Yeah. Alright. Okay, we have to hurry up later na lang. Zach, He likes it. what are you wearing, mate? That one. Oh, you look cool, Zach. Daddy, I'm wearing. That's good. It's good. Put your seatbelt. I did. Okay. Ayan. Baon niya. Yung kanyang merienda. Baba, you eat it wrong way. Well, make it sure you don't get messy on your clothes. Okay, Mom. Baliktad yung pagkain niya. Mom, look at Tommy's house. I know. Si Sak nagra-ride ng bike. Andun si Johnny Boy. Nagra-ride ng bike si Sak. Bye, Dad! Mother bike. Bye. Dito na kami. Tingnan nyo ang dumi niya. Look at your face. Look. Wipe it. Where's my wipes? So, natin si Holly. Hinihingal ako kasi pakyat yung ano niya eh. Kung saan siya mag-dance lesson. So, punta na tayo ng Kohl's. So, bago ako pumunta sa mga chocolate, kuha muna ako ng mga kulang sa bahay. Nag-grocery na ako ng isang araw. Pero, mayroon tayong mga kulang na naubos na. Ginamit na namin. Gatas. Gatas. I can understand your time. Sorry. You're right.
Thanks. Tapos na ako mag-chocolate shopping dito sa Coast. So, ayan yung mga nakuha natin. And kumuha rin ako ng tubig and some veggies na kailangan ko bukas. So, bayad na tayo. Mag-Baker's Delight din ako after dito. Then, pick upin natin si Holly. Kuha din pala ako ng chips. Hinabol ko to. Kasi paubos na yung ganito nila. I-check ko kung may chicken na kasi kanina wala. Ayan, meron na. Ito yung dinner namin tonight. Chicken. Okay. Chicken then salad. Potato salad and coleslaw. Ayan. Okay. Okay. Okay, tapos na tayo dito sa Coast. Ah, yeah. Thank you. Hindi na natin makalimutan yung chips. Okay, let's go sa Baker's Delight. Baker's Delight naman tayo. Sana meron pa yung gusto ng mga batang tinapay. Thanks. Did you tell Decenta that I'm gonna pick you up late? Yeah. Yeah. Okay, we're gonna go to Kmart. Did you get good lollies? Yes. Hi! You're close! Kmart kami saglit. May titingnan lang. Kuhaan ko yung voice ng bakit kasi yung sa kanila sira na yun. You can reach it? Okay. Dalawang orange. Kay Holly meron na siya purple. Can I go lolly? No, we got lots of lollies, Baba. Okay. Let's go home.
Thanks, Kuya. Bye na kami, guys. Ayan, dami nating tubig. Good morning! Ngayon pa lang tayo magbubukas ng vlog. 11:43 na. And today is October 31. Kanina, hindi ako napag-open ng vlog. Kasi, after ko kasi yung mga bata, papuntang school, binuksan ko yung laptop and then nag-edit ako. Kasi kahapon, di ba? Wala akong vlog kahapon. Kasi wala tayong na-edit. Kasi nag-shopping tayo. And then, yung ini-edit ko, hindi ko na natapos. Kasi, nagmadali rin ako pumunta dito sa council kasi meron akong inaasikaso lang. Yun yung aking ganap today, guys. And alam nyo ba, wala kaming internet. Kaya hindi ko na rin pinush kahagabi na mag-edit ako kasi hindi ko rin siya ma-upload. Kasi 5 days na kami walang internet. And kung mag-upload man ako, lumalabas ako ng bahay. Kasi yung signal ng aking phone sa bahay ay mahina din. So pumupunta ako sa lighthouse. So, ngayon, siguro tapusin ko. Hopefully, matapos ko yung ini-edit ko para ma-upload ko na. Kasi malapit na lang din naman yung lighthouse. So, we'll see. Update ko kayo, guys. And, naasikasuin natin yung chocolate na mga binili natin. Kasi mamaya na yung Halloween. Magti-trick or treat na yung mga bata. Excited sila. And, baka lang ha. Baka lang isingit ko muna to. After ko tong ma-upload na ini-edit ko. Baka isingit ko muna tong vlog na to. Para updated, super updated siya. So, we'll see, guys, ha? And then, balikan ko na lang yung late vlogs. Pero hindi na siya ganun ka-late. Kasi October pa naman siya. Pero bukas November na, diba? So, we'll see. Okay, guys. Yung caravan vlogs ko nga, hindi ko pa na, guys. Hindi pa natin yung natatapos. May manunod pa ba nun? Ang dami naming ganap doon. Hindi ko siya maasikaso kasi marami akong ganap din sa buhay. Gusto ko sana 2 upload a day pero hindi talaga napupush. Pero, yeah. We'll see na lang. Okay? So, dito na ako malapit sa lighthouse. Dito ako lagi. For how many days na? 2 to 3 days na ata ako nag-upload ng vlogs dito. Yan. Yan yung view ko. Para nag-upload tayo ng vlogs. Nilalagay ko siya sa IG story kung hindi pa kayo naka-follow sa Instagram ko. And yung lighthouse, andoon. Hindi ko lang kung makikita nyo. Yung puti doon. Yan yung lighthouse. So, tapusin ko muna tong aking ini-edit para makapag-upload tayo. Ganda ng dagat, oh. Hindi ko lang makikita nyo. Lakas ng mga waves. Yung alon ay matataas. Tapos ko na siyang i-edit. Sinisave ko na lang. Then, after nito, i-upload ko. And, medyo marami-rami na yung tao dito. Kanina may dumating. May dala silang fish and chips. Kasi, nakabalot siya sa sa papel. Pag ganun, fish and chips yun. Kumain sila ng lunch. Nandun sila sa baba. Nagpipik. Maganda dyan sa baba, guys. Meron dyan sometimes na sea lions. Ayan, si Kuya galing din siya sa baba. So, yan. Anong oras na? Ayan. Mag-alauna na. 12:59 na, guys. Oh, 1 o'clock. Di pa ako na talaga. Mag-ano pa to. I-upload ko pa to. So, medyo hindi ko alam kung anong oras tayo makaka-uwi. Pero yan, 1 o'clock. Wala pa naman yung mga bata. 3:20 ang uwi nila. Ayun si Kuya. Alis na sila. Alis na siya. And, ayun. Alis na rin siya. Tapos na silang mag-sightseeing. Galing din yung car na yan sa baba. Pero hindi yung car, yung tao. Kasi hindi pwedeng i-drive yung car doon. So, ayan, uploading na siya. 40% na. And may 12 minutes left pa daw. So, hopefully, matapos agad ang pag-upload nito para makauwi na tayo. Nagsiuwian na yung iba na mga kasama ko dito. Wala nang nakapark dyan. Isa na lang doon sa harapan. Diba? Sana makauwi na rin tayo. Kasi marami pa akong gagawin sa bahay. Ayan, upload ko na yung vlog. Ang oras is 1:53 and ako na lang ang mag-isa dito. So, uwi na rin tayo. Paalis si Jan. Kararating lang natin si Jan. Paalis naman. Si Yani. I'm gonna pick up si Sophie. Pick upin niya si Sophie sa Mount. Dito siya sa amin kasi mamaya, diba? Mag-ano na sila. Mangungulekta na sila ng chocolate. So, pasok ko lang yung car and meron tayong package. Ayan. Mamaya, i-haul ko yan sa inyo. Pasok lang muna tayo. Dito tayo sa garage kasi kukunin ko yung ating yung paglalagyan ng chocolate, yung container.
para mamaya sa trick or treat. And dito ko nilalagay yung aking mga pang-baking. Meron akong 3 clear na containers dito. Ayan yung 2. And yung isa, andoon. So, kunin ko lang yan. Ayan. Dito natin ilalagay. This year, yung mga chocolates. Last year kasi yung wooden bowl ko yung ginamit. But this time, eto. And ito yung package. Unbox natin to later. Kunin ko pala yung aking pakukuluan na pork tsaka manok. So, kasi ito yung ulam namin mamaya. Maglaga tayo. So, pakulang ko lang muna to. Kasi anong oras na. Maya-maya, nandito na yung mga bata. Kunin ko yung malaking casserole kasi gusto ko madaming sabaw. Daming sabaw. So, pinapakulang ko na yung ulam namin mamaya. Ay, magsasaing din pala ako ng kanin. Saing tayo ng kanin. Ang oras na. 3:02, maya-maya nandito na yung mga bata. So, buksan lang muna natin ito. Nabili ko to sa online. Ayan yung brand niya. Saski. Nahihilig ako ngayon sa mga pang-workout. So, gusto kong itry yung brand nito. Yung, ay, ayan. Ang ganda, oh. Hindi ito ang binili ko, guys. Pero, ayan. Bagong labas nila to. Yung may-ari nito, 3 ang anak. Ang sexy-sexy niya. Wala lang talaga akong wala lang akong ay, ang dami nito. Wala akong internet. Mahina yung signal ko, so hindi ko sa inyo mapakita. Maganda yung may-ari nito. Ang sexy talaga. Tapos 3 na ata anak niya, 2. So, bumili ako ng leggings. Short siya, oh. Ang ganda ng tela. Medyo lang siya. Pricey siya compared dun sa mga nabibilhan ko. Medyo pricey itong website na to. Ang gaganda ng jumper nila. Pero, pa-summer na kasi. Eto, ang cute. Ang ganda ng tela niya. Ayan, meron siya dyan na yung brand niya nasa likod. Wala na siyang price. Tapos yan yung bag. Maganda rin yung bag. Pero hindi natin kailangan yung bag. Ay, itago ko tong bag. Ilagay ko to dun sa tindahan ko kasi maganda siyang paglagyan ng mga pag may nabenta tayo. Namiss ko na mag-vlog. Ayan, ang ganda ng kulay. Para siyang, hindi naman siya orange na orange. Ayan. Ang ganda ng tela. Kung mahawakan nyo lang, ang ganda-ganda ng tela. So, halos shorts. Ay, biker shorts. Tapos, merong isa na mas mahaba. May maiksi kasi. Ang ganda ng tela. In fairness ha, ang ganda. Ayan. Last time, yung mga binili ko ay mga bralette. Hindi nyo pa napapanood yung kung mauuna ko itong i-upload. Bralette, sports bra, and then mga leggings. Bakit parang 2 yung aking? Eto leggings. So, meron akong leggings. Bisitahin nyo yung website nila. Ang ganda ng mga, kung mahilig kayo sa mga pang-workout, ang gaganda ng mga collection nila. May bago silang nilabas, pero wala naman tayong ganitong hinaharap, kaya hindi natin yan ma-avail. Gustuhin ko man, pero wala akong maisasalo dyan. Bababa yung bra. Pero ang ganda ng tela. Tapos, eto, leggings. Leggings. Yes. Ayan. Ano siya? Meron itong high waist and meron yung parang low waist. So, ang kinuha ko, high waist. And, di ba, ang lakas ng loob ko. Extra small yung kinuha ko. May nagkasya kan sa akin na extra small. Nung bumili ako, yun nga, hindi nyo pa nakita. Yeah. Kasi, parang eto yung mauuna kong i-upload. Kasi nga, sabi ko sa inyo, kung may sisingit ko tong Halloween. Ay, ang ganda ng kulay. Hindi na ako bumili ng yung may mga terno-terno to. Hindi na ako bumili kasi meron akong mga nabili rin ng mga sports bra. Ang ganda ng tela. Sana kasya sa legs ko kasi medyo maliit ang legs ko. So, diba? Lahat ng kulay na naman ang kinuha ko.
Lahat ng kulay ata ang kinuha ko, guys. Ayan. Ayan, tas yung brand niya nasa likod. Ang ganda talaga ng tela. Extra small. O, diba? Ako na talaga naka-extra small. Pag hindi tayo nagkasya, mag-a-adjust ang katawan natin. Mag-walking tayo ng 10 kilometers. So, iba-iba yung tela ng kinuha ko. Eto, ba't parang malaki to? Small. Ito yung small. So, trinay ko yung small tsaka extra small kung ano yung magkakasya sa akin. Parang laki ng balakang nito. Para kay Kat to. Ang laki ng balakang nito. Ang laki ng balakang. Feeling ko sa legs, medyo ano to, yung small, medyo maluwag. Kasi maliit yung eto ko dito. Ayan, maliit yan. Eto, okay lang. So, iba-ibang shape. So, kinuha ko yung iba-ibang shape kasi para matry ko kung ano yung gusto ko talaga. Then, bumili ako ng bag. Beach bag. Although meron na tayong beach bag. Ito gusto ko siyang itry kasi tela siya, guys. Ayan, oh. Tapos kung mag-gym na talaga ako. Mag-gym. So, itong hindi. Joke lang. Ayan. Dalawa yung kinuha ko kasi para sa hindi ko alam. Hindi kumalaw ng extra. Kumalaw ng extra, guys. Ayan. Saski Collection. So, yan yung ating pa-haul. Munting haul dito sa ating pa-Halloween. Hindi naman to connect sa Halloween. Pero nakuha ko kasi yung mail. So, i-haul na lang na. Ang ganda ng tela, guys. Sobra. So, i-try on ko kaya. Wait lang. Try on kaya. So, eto yung, o, diba? Ako na yung naka-extra small. Extra small. Tapos, yung dito, oops! Yung aking pinapakuluan. Buksan ko lang ng konti. So, yung dito, meron pang space. Kasi nga, maliit yung legs ko, diba? Pero dito, tamang-tama. May space. Ayan, meron pang space sa extra small. So, siguro yung small, malaki to sa akin. Try ko nga. I-try ko tong small. Pero ang ganda ng tela, promise. Dapat mahaba lang yung ating, ano, para hindi kita yung ating, you know. So, eto naman yung small, pero long yung kanyang length dito. And then, yung tela niya ay, ano lang siya, parang cotton. Cotton lang siya. Eto kasi para may pagka-spandex na sobrang soft. So, ayan siya. And, again, maluwag sa akin ng konti dito yung small. Tapos, yung likod niya, ayan. Ay, gustong-gusto ko yung tela nitong isa. Para, iba-iba. Iba-iba yung tela nila. So, ito lang muna i-try on natin, guys. I-ready ko na yung chocolate kasi parating na yung mga bata. Sabi ko sa inyo, i-ready ko na yung chocolate. Trinay on ko lang tong nag-iisang leggings. Medyo mahaba to sa akin. Pero carry naman. So, medyo kulubot-kulubot lang siya dito sa baba. Pero carry. So, ayan siya, guys. Kasya sa akin yung extra small, in fairness dito. And yung sa likod niya ay parang may, ano dyan? Anong tawag dyan? Basta yan. So, yeah. Ay, gusto ko to. Makapal siya. Makapal. Ay, so at least alam ko na yung size ko. Ito na to. I-ready ko na. Iligpit ko muna to, then i-ready ko yung chocolates. Para tingnan yung mga bata. Parang narinig ko, nandito na si Jan. Ayan. Si Jan na yan. And Sophie. Hi, Sophie! Wow! Are you ready? Yeah. Wow! Nandito na siya. Show your costume, love. Ayan. Ayan siya. What do you call your costume? You don't know. Hindi niya alam. Nakatuto siya tapos parang may bloody yung top Am niya. I allowed to just get ready in the bathroom? Yeah. Are you gonna do your makeup? I don't know. I'm just doing a little bit. Alright. Magbe-makeup yun. Galing siya sa dentist pala. Kaya medyo parang maga yung ano niya. Maya-maya andito na yung si Holly. Aayusan ko rin si Holly. Ang kanyang costume ay si Wednesday. Ayan. Wednesday ang kanyang peg this year. Diba? Wala pa yung chocolate. Parating na sila. Cause I think I do want you next to me.